Magandang hapon sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua. Nagbabalik sa ating tropical weather analysis ngayong araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Septyembre 7 hanggang 9, 2020. At itong Tagalog version ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon2000.com, ang unang website sa Pilipinas ukol sa mga bagyo. Umpisa natin ang update, itong latest CraftSat, simulan ng araw na ito ng Lunes hanggang bukas Martes. Nanatili pong maganda po ang panahon sa malaking bahagi po ng ating bansa, pero sa hapon ng gabi may mga kalat-kalat o isolated rain showers and thunderstorms na posibleng maganap, lalo na sa ibang bahagi po ng Luzon, Mimaropa at Visayas. Magiging mas malalakas po yung mga thunderstorms dito sa may bahagi po ng Mindanao at Eastern Visayas dahil po sa pagbabalik po ng easterlies o yung hanging silanganin. So ito po ang paglakas ng easterlies ay dahil nga po papunta tayo sa La Nina, kaya medyo above average po ang lakas niya. Samantala, yung hanging habagat na napakahina na yun, southwesterlies po ang tawag niyan, ay nandito po sa may kanluran bagay po ng dagat China, malapit po sa coast ng Vietnam at sa may Hainan at southern China. So dyan po nagbibigay ng mga paulan. So, wala po tayong babanaagan na sama ng panahon na namumuo na posibleng maging bagyo sa loob ng 10 araw base po sa mga computer models. Although may mga lalabas pong mga mahihinang LPA, but hindi po ito inaasahan lalakas. At mayroon lang po tayong dalawang surface troughs. At yung dating bagyong Haishen with local name Christine ay naglandfall na po sa South Korea, sa may malapit po sa Busan, sa may silangan bahagi po ng South Korea kanina pong umaga, at mabilis na ito kumikilos panorte at maya-maya lamang ito po idadaan na sa may bahagi po ng northeastern North Korea. So mahina na po siya nung dumaan po siya sa malapit sa Busan. Yung kanyang wind speed ay umabot po ng 140, 150. So category 1 typhoon, hindi na po siya gaya noon na umabot ng 250. At medyo mataas kasi yung lugar na ito. Habang umakyat yung bagyo sa mataas na area ng subtropics, ay tumataas po yung tinatawag nating upper level winds. So nasisira yung kanyang sirkulasyon, humihina yung kanyang hangin. At dito kasi medyo mainit pa dito, kaya nagkakaroon po siya sobrang lakas. Pag dito medyo lumalabig din ang bahagya, kaya humihina din yung lakas ng mga bagyo pag dumaan na po dito. Lalo na kapag kumabit po yung tinatawag nating puntot ng cold front dito po sa bagyong ito. So wala na po yan. Si Haishen bukas, completely gone na po siya. So far, yan po ang ating lagay ng GraphSat sa ating bansa. Ingat lang po sa mga kidlat at yung mga panandali ang pagbabaha kapag mayroon pong malalakas na severe thunderstorms. At pag umaga hanggang tanghali, mainit po yan. Umabot po tayo hanggang 40 antas ng sentigrado ang init niya, at yung heat index, yung refill ng ating katawan ay pwedeng umabot po ng 50. So uminom lang po tayo ng maraming tubig para malabanan po itong sobrang init, lalo na sa tanghaling tapat. Okay, so yan po ating GraphSat. Ito na po yung fast animation. So yan po yung bagyong si Haishen, sobrang bilis po. At kasalukuyan maglalandfall na po siya sa may bahagi po ng northeastern North Korea. Dito naman po sa Pilipinas, kita po natin yung paglabas ng mga thunderstorms sa hapon. At mamayang gabi, mayroon pa rin po yan. At ito naman po yung zoom in southern animation. So nakikita po natin, pag umaga, clear na clear pa rin po yan. Pagdating ng hapon o gabi, lalabas na po yung mga localized thunderstorms. So yan po ang normal na weather conditions kapag walang sama ng panahon dito po sa tropics. Lalo na yan, tag-ulan pa rin po. So common po yan, mga localized thunderstorms na sa hapon ng gabi. So kita po natin, medyo kalat-kalat hanggang isolated po yan sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Sa may Luzon, kanluran bahagi po ng Kabikulan, dito rin po sa may Western Palawan, Visayas, yung Eastern Visayas at Mindanao. Ito po yung mga dulot po ng easterlies. So nakita rin po natin itong mga localized thunderstorms na nagbibigay po ng mga malalakas na buhos ng ulan na pwede mag-cause po ng mga panandali ang pagbabaha. Okay, so mag-iingat lang po sa mga kidlat. Ito naman po ang ating Tropical Cyclone Haishen forecast tracks ng lahat ng agencies. At bagamat ito na po yung panghuli niyan, so ito yung kanina umaga, so ito na yun, nandito siya na yun. As we speak, malapit po yung mag-landfall. So far, yan po ang ating
tropical cyclone track ni Haitian. At ito naman po yung windy.com wind and rain forecast mula sa ECMWF o European model for the next 2 days. Bukas ng hapon, Martes, inaasahan pa rin po mga kalat-kalat ng mga pag-ulan, paggulog at pagkidlat sa malaking bahagi po ng ating bansa, lalo po sa Mindanao at sa ibang bahagi po ng Luzon. At pagdating ng Miyerkules ng hapon, ganun pa rin po, may mga inaasahan po rin mga localized thunderstorms sa malaking bahagi po ng Luzon, except po ang Kabikulan, medyo maliit ang chance. Although meron pa rin po pwede mabuo dyan, pero maliit lamang. At dito rin po sa may Moropa at dito sa may bahagi ng Visayas at Mindanao. At nakita po natin yung hangin mula sa Hilagang Silangan, dito naman po mula sa Timog, so nagkakaroon po ng convergence. So meron po mga pag-ulan na nagaganap. Okay, so yan po. Diyan po nagtatapos ang ating weather analysis ngayong araw po ng Lunes hanggang Miyerkules. At babalik ulit tayo sa Miyerkules para ibigay sa inyo yung pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito ulit si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayo lahat. Be #weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aming weather channel.